Looking for Mama Mary lookalike. Hail Mary. Imagine mo lang yung mga tao nagdadasal na sana manalo sila sa sugal. Yung 4-piece, merong nakapag-aircon. Ito ba yung middle? Pero hindi yan Novak, kalawang chips yan? Lagyan natin ng suka. Okay. Parang iba'y naaalala ko. Yan ang mga middle class, ganyan. Kasi mga kaso ako pa si Paolo Lat. Ngayon maglaro tayo ng tumawa ka, talo ka. Bigyan mo na ako ng 3 buhay dyan. Dahil sa mga nagganap ngayon sa Pilipinas, kailangan natin muna sumaya. So siyempre pag lumabas ngipin ko, tumawa ako, tanggal ang buhay na yan, tapos na ang video. Okay. Mas pwede magtanong, saan po dito yung barangay Pitipiu-Piu? Pitipiu-Piu, Wiu-Wiu. Anong barangay? Pitipiu-Piu, Wiu-Wiu. Pitipiu-Wiu, ay Pitipiu, ha? Pitipiu-Piu. Ba't ikaw yung natawa? Ano ba? Mahinang nilalag. Kung kanino ba yun? Maraming salamat. Hindi ko na ibubok yan. Hindi ako pupunta dyan. Rose got Canva and a dream. Ano to? 172 million jackpot yun ang ka-i-claim gamit ng peg. Kulang ka pa sa subscription. Dapat nag-pro ka na eh. Catch me if you can. Leonardo DiCaprio. Sunod, Wilson Cadayo. Gano'n ka kabilis mo? Oh! Okay lang ba? Men, yan ang isa ehemplo ng The Show Must Go On. Medyo matatawa na ako nung bigla lang siya out of nowhere nagkumanta ulit eh. Kasi nawala karon pero may dedication yon. Pero okay lang ba siya? Eto, nag-reply pala. Hello, ako po yung nahulog. Huwag po kayo maglala, I'm okay. Medyo nag-suffer lang sa minor injury sa chest at leg. At sa dila ko po nakagat ko. Bumaon po ang ngipin. Kasi nakabukas yung bibig mo. I'm slowly recovering. Thanks sa lahat ako siya. God bless you, men. Buti at okay ka lang. Diba? Siyempre, di naman tayo nalaglag. Hindi natin alam yung nangyari. Pero at least, diba? Sa mga natuwa doon, natawa sa kanya at natuwa rin sa talent niya. It's a win-win. At least okay siya. Sunod. If there's no other questions, I have a meeting at the house. So, okay na. Thank you very much. Thank you. Sino yung tumawa? Masyado ba sarap yung tawa mo ha? Kung sino ka man. Parang may inis ka eh. Nipag na vertigo. Dahil hindi dapat counted pag yung mga sa comments eh. Basta wawasak ako sa comments eh. Sunod. Di ba tayo proud na naka-aircon ng mga beneficiaries na sa 4-piece o naka-AC? Alam mo, nakita ko to eh. Yung nagkaroon ng issue sa 4-piece, sa middle class. I think nag-start yun kaila dun sa NPA, the whole thing. Pero mas gusto ko mag-focus dun yung nagkakaroon tayo ng parang class conflict. Tingnan ako bakit nagagalit sila dun sa mga nas naghihirap pero di sila naiinis doon sa mga nakatataas. Okay, yung mga nasa gobyerno, yung mga nag-push nung policy na yon kung bakit nagkakaroon ng ganitong mga nakakalusot. Okay, dapat hindi tayo nag-aaway, hindi dapat tayo naiinis sa mga mahihirap. Kasi pwedeng kung ikaw ay nasa middle class, pwede ka rin mapunta dun eh. Dahil sa isang maling batas o dahil sa isang maling implementasyon ng batas. O tatanungin natin, sino ba yung mga middle class? So ayon sa iMoney, who are the middle class in the Philippines noong 2022, sinasabi dito na umaabot na hanggang 25k hanggang 150 plus k per month sa isang family. Kung ano man yung kinikita nila. Okay, pero ito ay from lower middle income to upper middle income. So isipin mo gaano kalaki yung gap, yung discrepancy na yun para matawag na middle class ang isang tao. Diba? Kasi may lower pa, hindi lang naman siyang middle class, ito na lahat na middle class. Malaki pa siyang net. Okay? So ngayon, itong mga taon to, nagkakaroon tayo ng parang false consciousness na sinisisi natin yung mga mas mahihirap sa atin dahil sabihin natin siya nagbabayad ng tax kumpara natin kasi concentration of wealth sa ating bansa. Kaya example lang, yung mga bilyonaryo, multimillionaires, sila ba ay nararamdaman itong pinaghihirapan ng dalawang classes? Kasi ilang porsyento lang itong mga to eh. Itong mga multimillion na mga individual eh, na mga pamilya. Ganon kalaki yung diferensya dun sa, diba, sa tatsulok, diba sila yung pinaka-onte. Pero sila yung hindi kailangan may pagtalo sa kahit kanino. Hindi nila kailangan i-push sa gobyerno na sana may mas magandang healthcare, mas magandang mapagkukuhanan ng pera pag mayroong emergency ang isang pamilya, mapa sa mga funeral, sa ospital, diba, sa mga needs sa trabaho, pagkuha ng permit sa mga business
businesses or kahit sa simple pagkuha ng NBI clearance, sobrang hirap lahat. Tapos sasabihin nila, huwag kayo gumamit ng red tape. Pero yung mga mismong proseso na ginagalawan ng mga mamamayan, ng middle class, lower class, ay sobrang basura. Gagamitin na nga nila yun, masasayang pa yung pera nila na sana kakailangan nila sa pang-araw-araw. Na mas kailangan nila kasi nasa lower at middle class sila. So diba, nakakairita eh. Parang sumuntok ng pader eh. Kaya malaki ang pake ng middle class. Ang malungkot lang dito na PPP sa gitna yung middle class eh. Kasi isipin mo, iisang resources na yung pinagkukuhanan natin ng mga middle class at ng lower class. Iisa lang, pera, oras. Pero yung mga employer, yung upper class, hindi nila kailangan may pag-agawan sa resources at sa pera kasi sila yung nakakagawa nun. Kaya bakit tayo magtatalo sa isa't isa? Hindi ko naman sinasabi na hindi kayo mainis eh pag mayroong mga bias eh na bakit ganun. Yung 4-piece, merong mga nakapag-aircon. Huwag kayo mainis sa tao. Mainis kayo kasi yung ginagalawan natin na binuo at kinokontrol ng upper class na meron silang kapangyarihan para makuha in favor yung mga sa batas para sa kanila mapunta yung benefits at yung privilege ng mga batas na yun ang dapat natin kinakalampag. Hindi tayo. Kasi magkakakampilan tayo. Ang isang middle class, isang malaking sako na lang tumama dyan, magiging lower class yan eh. At isang lower class, magkaroon lang sila ng big break, makakuha ng magandang trabaho, magiging middle class sila eh. Pero hindi malaki ang jump from middle class to upper class. Kaya mas maganda magtulungan na lang yung dalawang mga class na yun. Yung isa pa nakakainis dito yung zero-sum thinking ng iba na pag ang isa ay kailangan malugi, sabihin natin huwag nating bigyan ng ganitong klaseng benefit tong ganitong class. Feeling nila merong mawawalan. Kasi may mag-gain sila ng something eh. Benefits, pera, resources, may mawawalan. Hindi. Nasa galing yun nung proseso, nasa ganda nung makina. At ang nagpapatakbo ng makina na ay ang gobyerno. Diba? Yung mga tao nakatalaga dyan. Kaya dapat lagi silang chinecheck. Dapat lagi natin silang hinahanapan ng pwede pa nilang ikaayos. Kasi buhay ang nakasalalay sa kanilang mga desisyon. At importante yun. Pwede din sabay-sabay guminhawa ang buhay ng mga lower class, middle class, better healthcare, mas magandang para makapagbayad ng tuition na hindi kayo nakakailangan isangla ng mga magulang o ng mga nagbabayad yan yung buhay nila para lang sa isang tsansa na yumaman sila dun sa kanilang mga anak. Kaya nagkakaroon ng mga ganong investment ko anak ko eh. Kasi sa sobrang basura ng paligid, sa sobrang pangit ng mga available resources sa kanila para guminhawa at maging komportable ang kanilang buhay, napipilitan na lang sila na ibuhos lahat sa isang tao pa. At nakakalungkot yun. Unwanted pressure yun na gusto lang sana mabuhay na isang batang yan. Diba? Wala akong problema kung gusto mo talagang maging super successful, gusto mo magkaroon ng mga building na nakapangalan sa'yo, gusto mo na maraming sports car, gusto mo na maraming bahay, wala akong pake. As sabi ko lang, para sa mga tao, diba, na komportable at masaya na sa kung ano nasan sila ngayon, hindi nila kasalanan yun. Nandito tayo lahat sa laro na ito eh. Kaya natin siguraduhin na yung mga ginagawa natin tuntunin ay patas para sa atin. Kasi yun yung kailangan nating matutunan gawin eh. So, dito tayo ngayon. Nagkakaroon lang kasi parang misguided the perception ang lower to middle and middle to lower na unfair for both. Kasi hindi natin kailangan ng ganun eh. Magkakakampi tayo eh. I-check nyo lang at maging open-minded lang kayo. Kasi alam ko naman may mga bias talaga. Alam ko may mga tao nakita in person yung nangyayari, mga korupsyon. Okay lang yun. Pero at least wag lang natin isaray ating isip sa mas malaki pang picture. Masyadong narrow pa pag isa lang makikita natin. Pero okay lang din yun. Nod, sumaya. Ayun o, ito may nakita ko kay Architect QLead. Ito yung perfect representation na sinasabi ko. Na, diba, hindi na siya tatsulok eh. Mukha na siyang ibon eh. Diba? Nakakasarap. Pero yun nga, ang hindi na nagbabago dito ay itong nasa ibabaw. Itong tatsulok na ito. Komportable. Hindi kailangan problemahin kung mayroong mga recession ng bansa. Hindi nila problema yan. Tulad, Tara Parok yan. Ito ba yung middle cut? Ganda. Galing. Napakaganda na technique. Pahingi nga ng chords. Pahingi na lang ng link niyan. Maraming salamat. Sunod. B6! Video mo, Miguel. Easy. Ano yung laman niya? Itlog? Ano yung? Juice? Wow! Wow! No! Centripetal force! Ethics na yun, na physics na kailangan. Bakit niya kinailangan iba to sa bukabo? Nakafocus sa lesson pero parang isip nasa Shaolin Temple. The teacher is sharing a secret unique from the legendary 36th chamber of Shaolin. Ay nako, sunod! Bakit SpongeBob may music pero nasa Disney si Moana? Tingnan nyo. Natagal mo na ako ng isang pija leche. Sarad. Oh! O yun,
Hindi ka na mananalo. Magbabayad ka pa extra. Sunod. Ayup. Ay, Kuya Driver, ang ganda ng jeep nyo. Para kami nasa loob ng aquarium. Mama mo, Blue. Wala, paano mo nalaman? Literal. At least, diba? Safe yan. Wala tayo nakikita ang mga kulay na iba. Sunod. Inabaril ka kasi naalala mong mataba ka. Hindi ko maintindihan yan. Yun yung pangarap ko lang din yan eh. Kailangan hanggang sa huling hantungan, maganda pa rin na aura mo, diba? How to play pickleball. Oh, di na kailangan sa court. Makita yung may bola. May laman na yun. Ilang months na yan, ha? Damn. Professional level. Kung isa nagtakip, ito naman nagbukas, diba? Mindset. Para makaalis sa lower class mindset. Pero hindi sapat pa kami nasa Pilipinas. Kasi basura ang ating mga pangalaga na mamamayan. Tunod. Yan. Pag nakita mo na naman ang taas ng gastusin. Looking for Mama Mary lookalike for Grand Santa Cruz on May 10 Intramuros. Runway Atelier. Hail Mary. Full of grace. Okay, marami sa amin kamukha ni Satanas. Man. Kamukha lang naman. Di naman kailangan ka parehong asal eh. Leche. Sunod. Ayan, there is a showman. Thank you for positioning. Ayan, guys. Wait lang, ito ba yung music kanina? Ay, yung ginawa nung magbabarkada. What? It all interconnects. Ito, meron ba dito ang labas? Ang labas ba dito is panlabas ng Pilipinas? Mahirap talaga kumita. Ito ba yung flood control? So dito pala ginagamit, ha? Maraming salamat. Ingat ka ha, baka kakadire-diretso mo dyan. Tunod. So, do you have any question? So, wala na? Wala, So, sir. okay. Knock, knock. Who's there? Maglala. Maglalahu? Ho. Bye. Maglalako. Yan ang gusto kong teacher eh. Siya dapat na may huling bawi sa lahat ng mga di nakikinig dyan. Iba dyan naka-alt tab lang. Ano gusto ko? Kaya tagal naman ng isang buhay dyan. Burgess Paulo expensive Nova chips. Okay, sa mga di nakakaalam, meron kasi kami dati podcast na pinag-uusapan namin na favorite ko Nova. Tapos tinawag nila akong Burgess. Pero hindi. Mura pa rin ang Nova noon. Yun lang talaga yung paborito kasi meron kang parang feeling mo healthy ka. Pero hindi yan Nova. Kalawang chips yan. Sarap yan. Sunod. こんな人生嫌や来世は東京のイケメン男子にしてください Shibuya? Uy, sibuyas! Amoy sibuyas. Pero yun nga, yun yung nakakaasar, di ba? May inis ka na ganito, pero meron pa ba ibang choice ang tao, di ba? Wala rin naman tayong choice eh. So, mapipilitan yung mga taong ganyan. Kahit sabihin mong maasim, kahit sabihin mong sibuyas, di ba? Masarap yung dulo niya. Yung, parang ano na yun eh. Pampalasa sa kanin yan. 99% tao, 1% swimming. Lumayo sa mga tao sa syudad, nakita-kita pa din. Outing with the whole barangay. Barangay assembly! 99% ihi, 1% swimming. Sunod. Ayan, tanggal na ako sa middle class. Maraming salamat. Kakalimutan ko na kailangan mag-video. Alis na ako. 1.4 million Bugatti X-Factor. Sino to? Taiwan's famous car collector Steven adds a collection. Pag-display lang doon sa mansion niya, guys. Ano ba? Ay, ito ko na. Hayop ka. Taiwanese version. Leche ako pa na pagtripan. Yan, sige. Tag pa kayo. Sirain niyo pa araw ko. Tunad. Nice. Imagine mo lang yung mga tao nagdadasal na sana manalo sila sa sugal. No? Nakatingin si Jesus. Nakatingin sa kanila. Tapos hindi ka nakikinig sa pare. Yan ang pinagkaiba. Pag ang ginagawa mong Diyos ay pera o pag humingi ka ng pera sa Diyos. Magkaiba yun. Sunod, flood control. Ito lang ang gusto ko, flood control. Ang bumabara ng kanal, hindi ng pera ng kaba ng bayan, leche. Ay, umalis ka na. Masyado ka madumi. May maitim ka na. Dati kang puti ah. Mo ako tigla-tigla na ganyan. Hindi yan gagana sa akin. Sunod. Oh my... Ba't kayo ganyan? Antonio Spurs. Ano daw? Susunod ko pa yung pagka-crispy, man. Kayo ganyan. Anong class to? Tumakit yung lalaan ako doon. Ulo ko. Nangyari kapag nilagyan natin ng suka, yung hito. Okay. Suka. Tignan nyo. Yung lansang naalis sa kanya. Yan ang nakikita niyo ba? Sa hito kapag nilalagyan natin ng suka. Okay. Parang iba'y naaalala ko. Tignan nyo naalis sa... Kaya dumadami ang 4 piece eh. Talagang lalabas.
May mga tao talagang rekta sa mga. Men, bigyan nyo ka ng tubig yan. Ano ba itong mga sa reply na to? Oh no, how? Leche, dudumi nyo. Sunod. A fish out of water. Yan din yung kanina isda eh. Nung hinimas-himas ni ate. Leche, sunod. Ano to? Utang ina hayop. Yeah. Baka ito na lang yun para makatakas na tayo sa mga lower class, middle class. Baka yun na lang. Hindi ko na kinaya nung tinatry na niyang sabihin ayoko na eh. Man! Ayop ka. Sige na. Leche. Sunod. Kaya tapusin ko na lang. Pinaka-high-tech na toilet bowl na nagawa ko na hindi nyo na kailangan kamayin dahil may automatic na ito na magpupuno. Naku, wag mo ito bibigay kay ate doon sa may hito. Pinaka-advanced na technology ng toilet bowl sa buong mundo. Okay? The Power Salsal 5000. Sarap to baka po. Warak! Nakutkot pati yung loob na intestine ko yan. Pati yung yung 2 days ago na kinain mo lalabas. Huwag ka lang haharap, mahirap yan. Nito ka-high-tech itong ginawa natin. Lintek tawag ko dyan. Na kailangan kamayin kung magpupunas kayo dahil may sariling kamay na. At mayroon na rin itong tubig na May cutics automatic pa. na mag-spray Diba? dito sa kamay. Yan ang mga middle class, ganyan. Subukan natin. Lagay muna natin itong tubig at ilagay Kaya, so natin makikita? yung hose para sisigupin ng water pump. Wala, sino punang magta-try? Yun ang gusto ko makita. Power on. Okay. Okay, nanginginig na yung mga Japanese toilets. Ito, panis Kung toilet nakikita kayo nyo dyan. na Oh, di ba? sirit na yung tubig. Siret ka dyan, boy. Sunod-sunurin ka ba naman? Magtataka, bakit yung ate mo ayaw na lumabas ng CR? Parang sinasapian. Lalabas si Satanas dyan. Ayan, kung makikita nyo kung sa Bisaya pa, walwag kaayo. Pwede rin yan pang hilamos. Diba? Pag sumagising na rin, hindi mo na kailangan magkape. Tasampalin ka na lang magising ka. Pepsi, Pepsi. the beast. Lean ay isang panagat. Okay. Good luck! Selecta, kawalan ko. Beauty Essentials, Corner Cottage Spa and Massage. Ayaw pa. Hindi niya kinaya eh. ChatGPT di alam gagawin dun eh. Sunod. Okay, ginawang opisana ang cafe. Was going out to buy my regular coffee and when looking for a seat, I came across this guy who's occupying 2 tables and 4 chairs all by himself. I know it's trendy for VAs to work this way but at the inconvenience of others, paano naman yung regular customers looking for a place to sit down and enjoy their coffee? Well, depende yan doon sa galing ng staff doon place. Kasi syempre, pag nakita nilang mas dumadami na, pwede nang pag-usap. Pero sa pagkakatingin ko, mayroon pang mga mesa sa labas, may mga upuan pa dito. So, depende yan. At sa amin din, sa cafe namin, punta rin kayo maghapon cafe, pin comment, puntahan nyo na. Meron doon na nakalagay na pag 3 hours wala pa, umorder ka naman. Yung gano'n, ano naman ito eh, ito yung human application eh. Di wala namang ruling na dapat 2 hours ka lang o meron ka 1 hour per drink. Pwede mapag-usapan yan. Kung wala naman tao, nandyan lang din naman yun. At nandun ang gumagawa ng good business relations, ng good customer relations. Kaya, i-test nyo na yung customer relation namin. Punta na kayo sa maghapon cafe, kundi kotuktukan ko kayo doon. So, basta punta-punta lang kayo. Minsan naman nandun ako. So, doon tatapos sa ating 3-piece kasi yun yung 3 buhay ko. Kung nagustuhan nyo yun, huwag nyo kalimutan like, share sa mga yung 1pin yung friend na punyet. Nakapin din dyan yung playlist natin, tumawa ka, talo ka, kaulo na mamaalam. Shoo!